dito, Father. Yes, kasama natin si Brother Ofreng. Siya isang elder pa kayo dito sa ano? Coordinator ng Manawag Coordinator Chapter, ng- El Shaddai. El Shaddai, okay. Ngayon po ay kanilang pinagdiriwang ang 17th anniversary ng Kabambanan Kabambanan. Prayer Group. Okay, prayer Prayer group. group. Okay. Dito po sila ngayon. Punta lang ako, Father. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magalangin, tumingin sa langit, dahil ang